Oras na para magpaligo ng pusa. Ito na po, nagpe-prepare na kami ng tubig na mainit. Ito na, tapos mayroon kaming liquid soup. Ito na po yung liquid soup. Lagyan na po namin yung yung batcha ng liquid soup. Ito. Up, up. Up na. Hawakan natin yung ulo at yung kuko para hindi sila mangagat at mangamot. Yan. Ayan. Warm bath. Tumakbo yung isa. Nakakalata. Mingming number 1. Si Itim. Siya po si Itim. Ang mingming naming makulit. Pag pinalo sa puwet. Nakatingin yung dalawa. Tama na yan. Huwag na natin punasan. Ha? Punasan. Oh, punas. Mamaya. Next, putol. Hawakan mo na ulit ang dalawang kamay at ulo by the blob. Ay, naku. Tanga tenga niya. Dumi tenga niya eh. Ba't nandiyan na yun? Kala ko ba nilalamig yan? Nilalamig siya pero walang lumabas. Baka kasi may itim yung ulo niya eh. Ha? May itim yung tenga. Hindi nga, para malinis. Baka mapasukan na tinga. Hindi, para malinis nga siya. Oo, ang dumi-dumi. Tingin mo ka. Tama na. Si ito pa ang pinakamatapang naming pusa. Si Brown. Blublob at punas. Brown. Ano yan? Kamay. Kamay. Tingnan ang mukha. Ears. Hintay nga kasi madumi. Kasi hindi nila ano yung tinga. Hindi madumi nga pangit. Hindi kasi nila. yun si Miming pa next. Imposible mahawakan. Kasi natin. Nagpainit yung dalo sana. Kasi nagpainit. Kasi sila painit. Doon sa pinto. Dahil kita picture. Eto na po si Itim, tapos na siyang maligo, tuyo na. Mabango na si Itim, pwede nang tumabi sa higaan ko.